So, yung bipolar disorder, nasabi siya, isang una muna, siguro parang malinawan. Isang yung bipolar disorder, nasabi siya, isang una muna, pero sabihin diba lahat ng parts ng katawan natin, so yung brain natin, isang una muna, pero sabihin mga sintomas doon, ang madalas nakita natin sa stroke, diba? So yung bipolar disorder, isang part ng brain natin, pero sabihin mga sintomas doon, ang madalas nakita natin sa stroke, yung bipolar disorder, isang part ng bipolar, diba? North Pole, South Pole, diba? So sabihin ng extremes, para sa namin sa introduction ng bipolar, North Pole, South Pole, diba? It can be sabihin ng extremes, kaya para yan magalit, galit, North Pole, lungkot, sa pole, yun lang yun ang extreme, kaya para yan saulit, galit, North Pole, lungkot, sa pole, yun lang yun ang extreme, kaya para yan saulit, galit, North Pole, lungkot, sa pole, yun lang yun ang extreme. So when you say causes, actually sa ngayon hindi pa masyadong malinaw kung ano talaga yung cause. Pero ang alam natin yung so when you say causes, actually sa ngayon hindi pa masyadong may bipolar disorder, meron yung pero ang alam natin so when you say causes, pero aside from yung mga biological causes, meron yung predisposition, meron din yung environment. Pero aside from yung mga biological causes, pagsusunod ng mga stress, usually meron din yung tao emotion. Pero aside from yung biological sa'yo, pagsusunod ng mga stress, usually meron din yung tao pero emotion. Kung yung tao nga biological sa'yo, bipolar na mga stress, usually exposure sa ganyan pero emotion. Kung yung tao nga stresses, bipolar na mga stress, experiences, pwede yung mag-trigger siya sa ganyan pero bipolar. Kung yung tao nga stresses, bipolar na experiences, pwede yung mag-trigger siya sa ganyan pero iba-iba yung pattern nito siya sa iba sa pansaya, pero when you say extreme, kailangan quantify iba yung pattern nito siya sa ano yung makikita mo sa pansaya. Unang-una, yung makikita mo sa tao is parang kakaiba talaga, an abrupt change from the usual. Unang-una, yung makikita mo sa tao is pagkakilala mo sa kanya, kakaiba talaga, an abrupt change. Meron mga unang-una, yung makikita mo sa tao is kakilala mo sa kanya, kakapanic, an abrupt change. Meron mga hyper. So yung depression, kaya medyo mahirap sa isip kasi yung depression, kagaya siyang mga ibang major depressive disorder. Yung mga natin depression, di ba? Malungkot, every day, the whole day, for more than 2 weeks.
or nawawalan na ng gana, gawin yung mga bagay na natin gusto niyang gawin, hindi makatulog, no? Walang gana kumain, mabagal kumilos, hindi makapag-concentrate. So all of these are symptoms of depression. Yung bipolar, meron din nun. Pero ang talagang hallmark niya that distinguishes bipolar disorder from depression, yung major depressive disorder, is yung tinatawag ng mga manic episode. Manic episode. Pag sabi mo manic, hindi yan maniac, it's really manic meaning parang hyper. No? So, ang unang makikita mo dyan is sobrang elevated yung mood. No? So, parang mas masaya siya than usual, mas cheerful than usual. Lahat ng tao, binabati niya. Lahat ng tao, parang feeling niya, close niya. At feeling niya, kaya niyang gawin lahat. Kunting bagay lang, biglang tatawa ng malakas. So, yun yung elevated mood. No? Ang isa pa nun is, minsan parang may sense of grandiosity. Parang sinasabi nila na parang kaya nilang gawin lahat. At feeling na mas magaling sila kahit sa ibang tao. Biglang, I can do everything and I can do it better than you. At ikaw parang baliwala ka lang. Mas magaling ako sa'yo. So, yung grandiosity. Makikita mo rin sa mga taong ito para mabilis magsalita. Yung talkativeness. Hindi lang siya, may iba tao madaldal eh. Yes. Pero ito, parang tinatawag ng pressured speech. Para habang nakasalita, yung taong may bipolar, yung something sa taong may manic, parang hindi ka makasingit. So, tinatawag na pressured speech. Pang-apat, no, yung parang hindi na kailangan matulog. Decreased need for sleep. So, iba yun sa hindi makatulog. Yung taong hindi makatulog, pag depressed, gusto niya matulog, hindi siya makatulog. Ito, dahil sa sobrang dami niya ginagawa, kahit 2 hours, 3 hours lang tulog niya, pag gising niya, alert na alert siya, active ulit. Walang nararamdamang pagod. Walang nararamdamang pagod. So, parang ganon. Diba? Ang isa pa, no, yung mga taong may bipolar disorder, madaling ma-distract. No? So, mga bagay, parang may ginagawa siya, maya-maya, iba na naman gusto niyang gawin, iba na naman gusto niyang gawin. Tapos karamihan, yung iba, nagiging mas masipag than usual. Kunyari, sa office, kahit niya trabaho, gusto niyang gawin, gusto niyang tulungan lahat ng tao, o pag nasa bahay, maglilinis, parang sobra-sobrang paglilinis, maya-maya, kakalinis lang, babalikan niya, lilinisin ulit, i-arrange niya. Kaya lang, dahil nga very distracted siya, minsan di yan natatapos ang ginagawa niya. At yung panghuli, yung isa pa, yung sabi na parang lagi sila nag-engage in very pleasurable activities na merong possible negative or painful consequences. So yung iba, ito yung pinaka mahirap doon kasi yung iba nag-overspend. Pag kuha niya yung sweldo niya, in one day, ubos na kagad yung sweldo niya. Yung iba, nagkakaroon ng mga sexual indiscretions, one night stand, one week niya lang sa bar, would go out. So yun ang I think pinakamalaking problem with bipolar disorder. Doc, you've said na abruptly. Gaano po ka-abrupt? Like, kung feel lang niya, paano po ba? Nag-dictate po ba siya? Oo. So usually pag abrupt, sabihin, biglang last week, iba yung behavior. Yung magkapagkakilala mo sa kanya, tapos bigla na lang magbago, very noticeable yung pagbabago sa behavior. Tapos, naglalast yun. Yung paisang pam dapat. Naglalast siya for at least siguro mga 4 days to 1 week. No? So, hindi lang yung, bisa kasi nangyayari sa iyo, di ba? Parang on a good day, happy ka, pero bukas, back to normal ka na. Minsan parang napagkakamalan natin, we have this notion na, hala na ba bipolar na ata ako? So, minsan, pag isang araw lang nangyari sa iyo, parang you're entitled to that. It's a good day, masaya ka. Pag birthday mo, gano'n, or bigla may maganda nangyari. Pero, usually, hindi naglalast yun. The next day, back to normal ka na. Pero ito sa kanila, parang tuloy-tuloy, straight, tapos patindi na patindi. No? Pataas ng pataas yung mood. Doc, in terms of demographics ng tao nagkakaroon ng bipolar, as early as ano po bang age na to? Or is it dito lang ba sa age na to nagsisimula? Usually, makikita mo, nagsisimula siya sa early adulthood, mga 20s. No? Pero, once makita mo na yon, minsan, yung mga episodes, tuloy-tuloy na kasi siya. Once you have a bipolar disorder, then there's that possibility that you will have a mood episode sometime in the future. No? So, yung age niya, minsan nagsastart sa early 20s, pero naglalast siya up to adulthood. Kaya nga yung terms of medications, kailangan din talaga mayroong mga maintenance medications to prevent mga mood episodes in the future. But parang may maintenance talaga silang na ano.
In terms po dun sa treatments or diagnosis po ng bipolar disorder, how is it being diagnosed po ba? Okay. So, unlike karamihan ng mga psychiatric conditions kasi, unlike yung mga ibang medical conditions na may mga tests na pwedeng gawin, di ba? Laboratory test, x-ray, imaging. Pag psychiatric conditions, yung level ng ating science has not reached that point na meron tayong matawag biomarkers. Na pag merong test na i-request ko, pag batik sa akin, may bipolar ka talaga. It's really, it needs the clinical diagnosis, no? Clinical evaluation, by a trained mental health professional, psychiatrist, ibang psychologists, they can pick up na mukhang bipolar ito. No? So, yun ang kailangan. So, kaya pag may isang tao may bipolar disorder, kailangan talaga madala sa somebody, a mental health professional, to be diagnosed, to be evaluated. And meron kaming parang criteria, na pag na-meet mo yung criteria na yon, then it's possible to have bipolar disorder. So that's in terms of diagnosis. Yes. In terms of medication naman po. Oo. So sa ngayon, ang mainstay ng mga gamot for bipolar disorder is what you call mga mood stabilizers. No? So actually, ang pinaka-classic dyan is lithium. No? Lithium carbonate. No? So yun talaga pinaka-mood stabilizer. Kaya lang, may mga iba pang mga gamot ngayon, nakikita nila effective din sa mga bipolar disorder. Ang iba dyan would be mga certain anticonvulsants, anti-epileptic drugs. No? Like sodium valproate, valproic acid, carbamazepine, lamotrigine. Ito mga talagang pag nakita mo yung label ay anti-epileptic drug, but we psychiatrists use them as mood stabilizers. There are also some tinatawag na palang pag nasa label nakita mo antipsychotic, pero actually binigay rin namin to help stabilize the mood more quickly. So yung mga ibang mga risperidone, olanzapine, all of these mga medications na nagagamit to stabilize the mood. Doc, I'm just curious, ano po ba yung, meron pa po bang underlying conditions pag meron kang bipolar disorder, or it's just bipolar disorder? Hindi. Pag dumating yung patient with bipolar disorder, one of the first things that we do is to rule out certain medical conditions. May ibang medical conditions na pwedeng ang presentation niya would be similar sa bipolar disorder. So usually nag-request kami, like yung pinaka-common dyan, yung thyroid problems, hyperthyroidism or hypothyroidism can cause symptoms na kamukha ng bipolar disorder. Certain tumors, no, can also mimic parang itsura niya mukhang bipolar disorder. So usually, pag nakita namin yung pasyente, we do a physical examination, no, we ask for other signs and symptoms. Kung tingin namin may suspicion or just to be safe to rule out certain medical conditions, we ask for tests. No? But most of the time, kung ma-rule out mo na yung mga bagay na yun, it's really bipolar disorder. No? Marami din siya mga maraming mga possible complications. Like for example, somebody with bipolar disorder, but very extreme, very severe na, nagkakaroon sila ng minsan ng mga hallucinations or delusions, parang kung sobrang grandiose nila, feeling nila, sila yung may-ari ng mayaman sila yung may-ari ng isang kumpanya. So, minsan yun yung mga extremes. Yung maabot na sa bipolar disorder, mania or depression with psychotic features. Doc, in terms of, yung nasabi niyo treatments and diagnosis, is it available po dito sa ManilaMed? Very much available. No? We have several psychiatrists dito, and the medications are readily available locally. Yun, that's a good news din po sa lahat ng mga viewers nating nakakaranas na ng bipolar disorder, kasi minsan ang dami nagsa-self-diagnose, so it's best to consult it na rin an expert about it. At syempre, ito na one of our highlights, and the main highlight of our episode. Maya-maya isasagutin na ni Dr. Sonzon ang inyong mga questions patungkol sa bipolar disorder. Lahat ng ito'y mangyayari sa pagbabalik ng ManilaMed Healthline. Diyan dilim. Mainit po ba? Professionals trained by Yung science, lights, tingin ko. molded by experience. We are in the practice of proactive healthcare. We dedicate our lives to you, and in the process, we ourselves become better.
ManilaMed, only our best to make you feel better. Kami nagbabalik sa ManilaMed Healthline at sa mga viewers natin kaka-join pa lang ng FB Live. Naku, hello po sa inyong lahat at pinag-uusapan natin ang bipolar disorder. Kasama pa rin natin syempre si Dr. Michael Shonzon. And eto nga po, sasagutin na po natin yung mga katanungan patungkol sa bipolar disorders from our live viewers. Ayan. To start with, meron po tayo from... Ayan, sa lahat ng mga nakapanood, yung audio po namin medyo nagluloko-loko. We apologize po. Ayan, so just to recap po dun sa basic questions na tinanong namin kanina, yung sa kung ano yung bipolar disorder, kung ano yung causes and symptoms, I'm sure madadaanan naman po natin kasi may mga viewers na nagtatanong ulit kung ano yung mga yung nasabi kong questions kanina. Ayan. To start with, Arliza Flores Sagon. Sabi po niya, every time may problema po ako, sobra akong nag-iisip at halos di ako makatulog sa sobrang headache ko. Ayokong lumabas at may time na gusto kong sumigaw. Mas gusto kong mag-isa at nag-hysterical ako one time. Hindi ko na alam kung paano po i-handle ito. Okay, sige. So, kay Arlisa, number one lang siguro gusto mong malaman is maybe you should have yourself checked din. Kasi yung headache, yung sinasabi ko pag merong headache, merong ganong physical symptoms, kailangan maklarify din. No? Baka we're dealing with something urologic. No? So, kailangan makita yon. But aside from that, yung nararamdaman mo, di ba, na gusto mag-hysterical, lumabas, gusto mag-sumigaw, it could be something, pero kasi at the moment, mahirap talaga to distinguish between bipolar, halimbawa, depression, anxiety, no? Itong mga symptoms na ito, minsan nagkakahalo-halo eh. So I would really suggest na una to have your headache checked. Pag clear yon, then you can ask yung doctor mo na kung pwede ka ma-refer din sa psychiatrist if you feel that you need help. Ayun. Next question po from Francis Carpio. Hello po, Doc. Ang question ko po is bipolar po the same as OCD and mood swings? And what is its schizophrenic undefined? Okay. Yung OCD, iba yun, It's obsessive-compulsive disorder. Yun yung parang may mga naiisip ka at yung mga naisip mo very distressing. You have to do something about it. So example, naisip mo na baka magkasakit ka. It stresses you so much. So that's the obsession and the compulsion para di ka magkasakit, maghuhugas ka na maghuhugas, maglilinis ka na maglilinis. The point na naliligo ka na sobrang tagal. Yes. So that's obsessive-compulsive disorder. Mood swings would be similar to bipolar disorder. No? So yung mood swings na very extreme, very sudden, at saka nasusustain. Yung parang pag nag-swing ka, several days kang masaya-masaya, several days kang malungkot na malungkot, or several days kang galit na hindi nawawala. So that could be a sign na baka bipolar disorder. Yung schizophrenia naman, ang pinaka-main problem sa schizophrenia is kung yung bipolar disorder, mood, di ba, emotions. Pag schizophrenia, yun yung thoughts, yun yung mga naiisip. So yung mga tao may schizophrenia, minsan meron silang mga tinatawag na delusions, meron silang naiisip ng mga bagay na hindi nakabase sa katotohanan. No? Halimbawa, naiisip nila lagi sila may sumusunod sa kala, masamang mga nakit sa kanila, pero pag sinasabi, kwento na sa mga lahat ng family members, wala namang basis, hindi naman totoo. So that could be delusions. Or minsan yung iba, may mga naririnig na mga boses na wala naman. No? So that could be yung mga tinatawag na mga delusions and hallucinations. And meron pa mga ibang behavioral problems like disorganized yung behavior, maraming ginagawang bagay na illogical or parang yung hygiene na napapabayaan, tapos yung mga usual routines na yung nagagawa. So yun yung schizophrenia. Iba rin siya sa bipolar disorder talaga. Iba-ibang sangay talaga. Another question po we have from
Geth Alvero, sabi po niya, Doc, single parent ako simula po mamatay nag-isa kong anak, 2015. Nagkakaroon po ako ng mood swings. Minsan may gusto akong gawin, maya-maya bigla na lang akong tatamarin. O kaya iba na ang gusto ko gawin para wala ako sa focus. So yun, yung mga symptoms na yon, possibly, no? Na it says, parang it may point to a mood disorder, pero mahirap sabihin ngayon kung bipolar nga or depression. Minsan mahirap kasi i-distinguish yung dalawa. No? So, sa ganyan, I would suggest para kay Jeff na if you can see someone, para at least ma-examine talaga. No? Para you can get an advice. Kasi it was caused by stress din yung Oo, death. tsaka yung... Ayan, another question po. Sabi po ni Jennifer Gumahin Chongson, ng anak ko po ay may schizophrenia. Paano po ba i-handle ang may gantong sakit? Lalo siguro sa mga bata, Dok. Ang hirap po kasi sana po ay matulungan niyo po rin ako. Oo. So sa schizophrenia, kung na-diagnose ng schizophrenia, ang importante dyan talaga yung gamot, matuloy-tuloy yung gamot. No? So karamihan ng mga patient with schizophrenia, parang ayaw din yung nagamot, walang insight. Feeling nila yung mga nararamdaman nila ay parang paniwalang-paniwala sila doon. So yun yung mga kailangan ma-address. No? Ang suggestion ko, yung sa gamot, kung halimbawa, kung na-diagnose na siya at may gamot na binigay yung doktor, ituloy yung gamot. Kung ayaw uminom ng gamot, no, minsan kasi madaming ganun, meron mga options naman. Ano? Meron mga tinatawag tayo mga long-acting medications na binibigay siya tapos good for 1 month. No? Kaya nga, it's injectable. No? But sometimes, kailangan yon just to maintain yung gamot sa patient. Yan. From Faye Radovan, may bipolar disorders po ba ay may tuturing na normal o abnormal sa isang tao? Ang masasabi ko sa bipolar disorder, isa siyang karamdaman, isa siyang medical illness. So, kung halimbawa, yung isang tao na may sakit, you wouldn't necessarily say it's abnormal, di ba? Gagamutin mo lang yung sakit, and maging okay na siya, back to normal. Karamihan ng mga tao may bipolar disorder, talagang they can go back, no? To normal functioning. Actually, pag itinam mo lang sa internet, marami ka makita mga famous personalities who really have bipolar disorder. I-check nyo lang, lalabas doon. Gugulat kayo, may bipolar disorder para ito mga tao. Gaano katagal yung process ng medication hanggang mawala kaya? Is it, depende pa rin doon? Depende. Usually, parang sa acute phase, about mga 1 month, no, more or less, para makontrol mo yung symptoms. After that, kailangan i-continue lang yung gamot, tuloy-tuloy. May solution pa rin naman. Another question po from Iki Galvez. Anong difference ng bipolar sa depression? Ayan, medyo napagkakahawig kasi yung symptoms as what we've discussed. No? So, ang depression, pag sabi mo parang pure depression or unipolar depression, lahat ng mga episodes mo, puro depression. Hindi ka nagkakaroon ng switch ng mania. So, minsan may mga pasyente na parang na-diagnose una ng depression, no? Tapos naulit-ulit. Tapos minsan pagdating sa amin, iba na yung presentation, yun yung mania na. So sa ganung pagkakataon sa mga pasyente ito, mag-change yung diagnosis mo from depression, papalitan mo ng bipolar. So it's possible na mas misdiagnose sila. Lalo na kung unang-unang presentation nila, yung unang-unang pagpunta na sa doktor, depression yung mga symptoms nila. Another question po from Van Ryan. Sabi po niya, can you discuss how to manage the panic attacks on traveling? Okay. Siguro kapag umatake na ulit yung pagka-mania or depression needs nila. Or siguro baka ito talagang panic attack. Kasi yung panic, ibang klaseng condition din yun eh. Yun yung mga pinatang panic disorder. Yung panic attack, para extreme anxiety. No? Na patindi over mga 10 minutes kung abot sa point na hindi mo na makontrol. Usually, natitreat din yun. May mga medications to do that, to help you, no? Manage or control the panic attacks. Pag traveling, minsan may mga medications, minsan kalala mga takot lumipad. Diba? So, minsan may mga gamot kaming binibigay para ma-manage yun. Pero kung aside from that, ang isang pwede mong gawin, really, is parang relaxation techniques, no? Breathing, na meron tinatawag na parang meditation sometimes. It's very helpful to control your breathing,
No? Yung iba naman, kailangan pag-panic attack kasi kailangan malaman mo na it's just panic. Alam mo, pag kunyari, alam mo talagang na-check ka na ng mga doktor, nalaman wala ka ng ibang sakit, it's really just a panic attack. And panic attack will come and it will go. Some of my patients may panic attack, sabi nila, minsan, challenge pa nila yung panic attack. Sige, parang they try to face it and then nawawala yung panic attack. No? But, importante nga sa mga ganitong cases, I would suggest that you also parang seek help para ma-advise ka rin. Ayan. Galing po from Laren Rojo yan. Sabi po niya, ayan po ba ang mga sakit na ganyan namamana po ba? So parang is it, na-mention nyo rin po kanina talagang namamana or environment? Oo. So usually both yan, ano? Most of the time, meron talaga sa family history. Pero may times na naman na hindi. No? Minsan ngayon, ang dami na rin kasi yung mga drugs, di ba? Gumagamit ng mga drug, methamphetamine, ecstasy, mga marijuana. These drugs of abuse can precipitate or can push somebody to have symptoms similar to bipolar, schizophrenia. Kaya nga talagang maganda na talaga ina-address natin yung drug problems. Marami sa mga patients na may ito mga psychiatric conditions related to drug use din. Parang effects na lang po yun, Oo. drug dependent. Yung iba, oo. From Jesus sa Tanghal, Marcos, paano po ba maiwasan magkaroon ng bipolar? Oo. So, ang sabi ko nga, lalo kunyari, halimbawa, meron ka ng family history ng bipolar. Hindi mo naman mababago yun, di ba? Ang pwede mong gawin talaga is really, number one, no, avoid stress. Dapat you should know your limitations. Tapos pag feeling mo na sa stress ka na, you have to learn how to step back and relax. No? So, avoid stress. Sleep is very important. No? Isa sa pinakamalaking trigger sa bipolar disorder would be lack of sleep, erratic sleep. So kami pag mga patients ako na may bipolar disorders, pinapayo ko talaga na kung, di ba, mga call center ngayon, di ba? Yes, Iba na yung especially sleep-wake patterns nila. Pag nadi-disrupt yung sleep-wake patterns, pwede mag-precipitate ng bipolar disorder. So sleep is very Paano important. po yung mga hindi nakakatulog? Kasi sabi po nga niya, mania. Tapos parang one of these symptoms nun, sobrang hindi talaga sila makatulog. Is it safe to prescribe them sleeping pills? Hindi rin eh. Hindi rin eh. Dapat Kasi natural. sleeping pills could be addictive, it could cause dependency, no? So, mas maganda kung ma-check talaga. May mga over-the-counter sleeping pills, ano ba yung mga melatonin, diphenhydramine, hydroxyzine. These are over-the-counters. Actually, diphenhydramine at hydroxyzine are antihistamines. So, kung mga panahon lang, di ka makatulog because of para isolated situations, you can take those. Pero pag tinake mo na yung mga yon, di pa rin makatulog, talaga it could be a symptom already no, ng isang psychiatric condition. Maganda kung ma-examine ka na rin. Yan. From Lovely Factor po, sabi niya, I'm suffering from this. After antibiotics, my question is, totoo po ba na nasira yung gut connected sa brain? Okay. I'm not really sure kung talagang connected talaga. Pwedeng it just happen na nagkataon sila. Yung gut at saka brain, sinasabi nila kasi parang yung what we eat, diba, affects a lot about how our brain functions, how our body functions. So yun yung parang connection na sinasabi nila na maybe better diet, no, would help control the mood. And last question po from Joy Choi, paano po ba mawala ang isang depression? Nababahalan ako minsan sa sarili ko. I've tried to kill myself for many months na nasa bahay lang ako, natutulog maghapon, gumigising at umiiyak tuwing gabi. I tried to kill myself for many times. I lost my hope. Ayan. So siguro para kay Joy, no, I think it's really imperative that you seek help talaga. Ang sabi ko kayong depression, sometimes we mistake it as parang problema lang, emo lang, nararamdaman lang, very emotional. But it becomes very severe. Yun is a medical condition already. No? Sometimes we need to take medications, antidepressants. At minsan kasi kahit isip ka ng isip,
pag baka yun nga, you need somebody to help guide you to change the perspective of what you think about your situation. Baka may iba pang makakatulong sa iyo na maiba yung pagtingin mo sa sitwasyon mo. So I really would strongly suggest that you seek help. Ito, Doc, just a general advice lang po sa ating mga viewers about bipolar disorder. So, siguro hindi lang sa bipolar disorder, kundi lahat ng mga psychiatric conditions. Yes. No? So, hindi tayo dapat matakot dito. Huwag natin isipin na pag meron kang ganitong condition, no, bipolar, schizophrenia, depression, anxiety, na abnormal ka na, na sign yan ng weakness, kahinaan, para nag-iisa ka, no? You have to see it as a condition, a medical condition that can be treated. Yung treatment may not always be medication. So, kunyari depression tsaka anxiety. Pwedeng mga psychological treatments, psychotherapy, but sometimes we need medications for that. So, don't be afraid to seek help. Kung may kakilala kayo, tulungan niyo siya para ma-convince sila to seek help. There's nothing to be ashamed of, Yes. kumbaga. There's a solution. Kaya sa lahat ng ating mga viewers, naku, you have to be, confident enough na aminin. Kasi it takes courage to admit something na may ganito kang disorder. And that, I think, na, Doc, na parang one step ahead ka na. And just to recap lang po siguro, Doc, kung ano yung causes, since hindi narinig yung mga ng ating viewers yung napag-usapan natin. So, sabi ko, yung bipolar disorder, ang kanyang hallmark is extremes of emotions. Kung happy, sobrang extremely happy. Pag sad, sobrang extremely sad. Pag angry, sobrang extremely angry. Yung causes nun, yung mga symptoms nun would be elevated mood, no? Talkativeness, parang sobrang hyperactive, hindi ka na kailangan kahit kulang sa tulog. You can still go on, masyado mataas yung energy level. No? Tapos, causes nun, malaking part would be genetic, no? Nasa family, nasa genes, no? But environmental stresses, especially lack of sleep, mga stressful situations can trigger yung bipolar episode or bipolar condition sa mga taong susceptible. Ayan. And sa mga viewers din natin na interested po na magpa-consult dito sa ManilaMed, kailan po ba yung clinic hours ninyo? So my clinic is at room 229. It's on Tuesdays from 10 a.m. to 5 p.m. Tsaka Fridays from 3 p.m. to 6 p.m. Nako, thank you very much, Dr. Michael, for sharing your knowledge about not just bipolar disorder and other mental disorders, but we've learned a lot, and I'm sure yung mga viewers natin dyan, madami din po silang natutunan. We hope we can have you sometime po ulit no problem. to discuss a lot of things pa po about these disorders. Nako, maraming salamat din sa ating mga viewers for participating and typing your questions. Abangan ang ating susunod na health issue at topic na pag-uusapan sa ating next na episode. Pag-uusapan naman natin ang patungkol sa peptic ulcer, and that's on May 16. Kaya abangan ng iba't ibang health issues na nakaka-apekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Muli, ako po si Hannah Lapitan, and this has been ManilaMed Healthline. Happy Mother's Day sa lahat and happy weekend. Magandang hapon.